Andito ulit ang inyong Ma'am Sheeran para sa isa na namang araw ng pagkatuto. Handa na ba kayo sa isa na namang bagong lesson? Mabuti kung ganon. Now, simulan na natin. So, ang lesson natin ngayon is about factoring sum or difference of two cubes. Pero bago ang lahat, kailangan alam nyo muna ang mga perfect cube na numbers at variables, pati ang mga cube root nila. Okay, magsimula muna tayo sa mga perfect cube na numbers. Now, ang cube ng 1, 2, 3, 4, and so on, ang ibig sabihin niyan ay minumultiply lang natin ang number na yon na 3 beses sa kanyang sarili. So, ang 1 cube, ang ibig sabihin niyan ay 1 times 1 times 1 or equal kay 1. At ang 2 cube naman ay 2 times 2 times 2 or equal kay 8, and so on. Now, dito, ang 1, 8, 27, 64, 125, 216, 343, and so on, ang tinatawag nating mga perfect cubes na number. Now, para makuha ang cube root nila, titingnan nyo lang dito sa isa nating table. So, ang cube root ng 1 ay 1 since ang 1 cube ay equal kay 1. So, ang cube root naman ng 8 ay 2 since ang 2 cube ay equal kay 8. Ang cube root naman ng 27 ay 3 since ang 3 cube ay equal kay 27, and so on. Now, ngayon familiar na kayo sa mga perfect cube na numbers, pumunta naman tayo sa mga perfect cube na variable. Now, ito yung mga example ng perfect cube na variables. Now, para malaman kung sila ay perfect cube, ang titingnan nyo lang ay yung kanilang exponent. Kapag ang exponent nila ay divisible by 3, ibig sabihin sila ay mga perfect cube. Okay, now paano naman makuha ang kanilang mga cube root? Ang gagawin nyo lang ay i-divide ang exponent sa 3. Now, itry natin kunin ang mga cube root ni x cube, y raised to 6, m raised to 9, n raised to 12. Now, simulan natin kay x cube. So, ang cube root ng x cube ay x. Dahil ang gagawin nyo lang naman ay i-divide ang exponent sa 3. Now, itry natin gawin kay y raised to 6. So, ang cube root ng y raised to 6 ay y. And then, yung exponent divided by 3. So, 6 divided by 3 ay 2. So, ang cube root ng y raised to 6 ay y square. Nasubukan natin yan dito sa pangatlo. So, ang cube root naman ng m raised to 9, n raised to 12 ay m raised to 3 at n raised to 4. Dinivide lang natin ang exponent nila sa 3. Kaya natin nakuha ang ganitong sagot. Okay? Now, ngayong alam nyo na kung paano kumuha ng mga perfect cube na numbers at variables at makuha ang kanilang mga cube root, pwede na tayong mag-factor ng sum and difference of cube. Now, alamin muna natin kung ano ba ang sum and difference of cube. Now, ang sum of cube ay tulad nito. Kapag ang operation ay positive, tinatawag siyang sum of cube. Now, ang sum of cube ay may factor na isang binomial at isang trinomial. Parehas lang siya kay difference of cube. Now, si difference of cube, ang operation naman niya ay subtraction.
Pero gaya ni sum of cube, ang factor niya ay isang binomial, isang trinomial. Now, ang pagkakaiba lang ng dalawang ito, pagdating sa kanilang factors, ay ang sign. Kung mapapansin nyo, kapag ang polynomial ay sum of cube, ang kanyang binomial ay positive, ang sign ng kanyang binomial ay positive, at ang second term ng kanyang trinomial ay negative. At yung last term naman na sign ay lagi lang naman positive. Now, pansinin ang difference of cube. Pag siya naman ay difference of cube, ang binomial niya ay subtraction din. At ang kanyang middle term naman ang positive. At again, ang last term ay lagi lang naman positive. So, nakita nyo na ba ang pagkakaiba nila pagdating sa sign? Okay. So, madali lang yan. Now, itry natin dito. Pero syempre, bago natin ibigay ang factor ng sum and difference of cube, meron din siyang sinusundan na condition. So, dapat ma-identify nyo muna ang polynomial as sum and difference of cube para magawa natin o para makuha natin ng tama ang kanilang mga factors. Now, ano nga ba ang condition for sum and difference of cube? Una, dapat meron tong dalawang term o isa siyang binomial. Pangalawa, dapat ang mga term ay pinaghihiwalay ng positive o kaya naman ay negative. And then, dapat ang bawat term ay mga perfect cube. Now, tingnan natin kung meron ng polynomial na to ng mga kondisyon to. So, ito ba ay binomial? Yes, binomial siya. Sila ba ay pinaghihiwalay ng plus or minus sign? Yes, pinaghihiwalay siya ng plus. Ang bawat term ba ay perfect cube? Yes, si x cube ay perfect cube. Ganon din si 8. So, kapag tumama ang tatlong condition, ibig sabihin, ito ay sum of 2 cubes. At dahil sum of 2 cubes siya, para makuha ang kanilang factor, ay susundan natin ang formula na to. So, sa sum of cube, ang factor niya ay isang binomial, isang trinomial. So, para makuha ang sagot, ang unang gagawin ay magsulat ng parenthesis. Isang binomial at isang trinomial. Tapos, isunod na natin ang sign. Dahil ito ay sum of cube, ibig sabihin, ang binomial niya ay positive at ang middle term ay negative at ang last term ay lagi lang naman positive. So, isulat natin. So, positive, negative ang middle term, and then positive ang last term. Kapag nakuha na natin ang mga sign, isunod na natin ang sagot. Na paano makuha ang binomial? Simple lang, kunin lang natin ang cube root ng first term. Ng cube root ng first term ay si x. And then, para makuha ang second term ng binomial, kunin natin ang cube root ng 8. So, ang cube root ng 8 ay 2. O, diba? Madali lang. Now, paano naman makuha ang first term ng trinomial? Simple lang. Si x ay multiply lang natin sa kanyang sarili. So, si x times x, ang sagot ay x square.
Now, paano naman makuha ang last term? Ang gagawin nyo lang ay i-multiply sa sarili si 2. So, 2 times 2, ang sagot ay 4. Na paano naman makuha ang middle term? Na para makuha ang middle term, i-multiply nyo lang si x at saka si 2. So, 2 times x, ang sagot ay 2x. Okay. At yan na po ang ating factor. O, diba? Madali lang. Okay, now, itry natin yan dito sa isa pang example. So, again, bago kayo mag-factor, tingnan nyo muna kung makukuha niya ang mga condition for sum and difference of 2 cubed. So, dapat may binomial siya. May binomial? Yes. And then, pinag-iiwalay ng plus or minus sign. Check din siya dyan. Each term is a perfect cube. Okay, perfect cube naman ang bawat term. So, that check sa tatlong condition ang ating given, pwede na tayo magsimula magsagot. So, again, ang unang gagawin ay maglagay ng parentheses. Isang binomial at isang trinomial. Okay? And then, isunod na natin yung sign. So, dahil ito ay sum of cube, ibig sabihin, ang binomial natin ay plus, ang middle term ay minus, at ang last term ay plus. Okay? Now, pag nakuha na natin yung sign, isunod na natin yung binomial. Now, again, para makuha ang first term, kunin lang natin ang cube root ng first term ng ating given. So, ang cube root ng 27 ay 3. At ang cube root naman ng c cube ay c. And then, ang cube root naman ito. So, ang cube root ng 125 ay 5. Samantalang ang cube root naman ng d raised to 6 ay d raised to 2. Bakit 2? Kasi 6 divided by 3 is equal to 2. Okay, na pag nakuha na natin yan, pumunta na tayo sa trinomial. So, again, para makuha ang first term ng ating trinomial, i-multiply lang natin si 3c sa kanyang sarili. So, 3c times 3c is equal to 9c square. Okay? And the next, para makuha ang last term, i-multiply lang natin sa sarili si 5d raised to 2 times 5d raised to 2. Okay, so makakuha tayo ng sagot na 5 times 5 is 25. And then d square times d square is equal to d raised to 4. Atensya na, lumagpas sa parentheses. Okay, now, punta naman tayo sa middle term. Now, para makuha ang middle term, i-multiply lang natin to, yung dalawa. So, 3c times 5d raised to 2. Makakakuha tayo ng sagot na 3 times 5 is 15. And then, si c times d raised to 2 ay c d raised to 2. Okay. At yan na po ang ating sagot.
Okay? Nakuha nyo ba? Okay. Now, itry naman natin dito. So, again, dapat i-check muna ang mga conditions. Now, ito ay binomial, yes. Pinaghihiwalay din ng subtraction, yes. Pero ang bawat term ay hindi perfect cube. So, dahil hindi sila perfect cube, ibig sabihin, hindi sila difference of two cubes. So, dahil hindi sila difference of two cubes, hindi kayo pwede basta-basta maglagay ng dalawang parentheses na binomial at trinomial. Now, titingnan nyo muna kung siya ay merong common factor. So, dahil ang given natin ay may common factor, ibig sabihin, kailangan muna natin silang i-factor gamit ang CMF. Now, paano nga ba mag-factor gamit ang CMF? Simple lang. Kukunin lang natin ang GCF ng mga numbers at ng variables. So, ang GCF natin ay 9. Okay. And then, ang variable natin, ang GCF ng variable natin ay si X. Na pag nakuha na natin yung ating GCF, pwede na tayong mag-parentheses. So, 9 divided by 9 is 1. And then, the x raised to 4 divided by x, that is x raised to 3. And then, negative 9 divided by negative 9 is 1. And then, x divided by x is 1. So, 1 times 1 is 1. So, yan na yun. Dito, kahit hindi nyo isulat si 1, o pwede rin nandyan si 1, ay okay lang. Pero masanay na kayo na kapag ang 1 ay may katabi ng variable, kahit hindi nyo na siya isulat. So, dahil nasulat na natin, i-rewrite na lang natin siya ulit. So, meron tayong 9x, and then, yung sagot natin kanina, x cubed minus 1. Now, pansinin ang parentheses. Kapag ang parentheses nyo ay meron pang exponent, titingnan pa yan kung siya pa ay pwedeng ma-factor. Okay? So, titingnan natin kung siya pa ay difference of two cubes. Okay? So, binomial. Yes. And then, subtraction ng operation. Okay? Check din. And then, yung dalawang term ay mga perfect cube. Tama? So, dahil perfect cube sila, ibig sabihin, itong nasa loob na parenthesis natin ay difference of two cubes. So, dahil difference of two cubes yan, pwede pa yung ma-factor. So, ang gagawin natin, maglagay na tayo ng parenthesis, isang binomial at isang trinomial. And then, isunod natin yung sign. Dahil ito ay difference of two cubes, ibig sabihin ng binomial ay subtraction, ang middle term ay positive, and then yung last term natin ay positive din. And then, kunin na natin yung binomial. So, cube root ng x cube, yan ay x, and then cube root ng 1, 1. Now, para makuha ang first term, i-multiply lang natin si x sa sarili niya. So, x times x is x square. And then, ang last term,
1 times 1 is 1. And then, para makuha ang middle term, that is 1 times x. So, 1 times x is 1x or x na lang. Okay? And then, yung pinactor out natin kanina na 9x, isusulat lang natin yan dito sa tabi ng ating answer. Okay? Dapat kasama yan. Kasi pag hindi nyo yan sinama, mamamali ang inyong sagot. Okay? So, yan na po yung ating answer. Okay? Naintindihan ba? Okay, mag-try pa tayo ng isa pa. Na i-factor natin to. So, again, i-check natin yung mga condition. Okay, may 2 terms, yes. Okay, pinaghihiwalay sila ng minus sign at lahat naman ng term ay mga perfect cube. So, lahat ng term ay perfect cube. Ang unang gagawin ay maglagay ng parentheses, isang binomial at isang trinomial. Then, isunod na natin yung sign. Dahil ito ay difference of 2 cube, subtraction tayo dito, and then positive, positive. Okay, na para makuha ang binomial, cube root lang to. So, ang cube root ng m cube n cube ay m n. And then, ang cube root naman ng p raised to 12 ay p raised to 4. Kasi 12 divided by 3 ay 4. Na pag nakuha na natin yung binomial, isunod na natin dito. Kunin natin ang first term. So, multiply lang natin si m, n sa sarili niya. So, m times m ay m square. And n times n ay n square. And then, yung ating last term. So, p raised to 4 times p raised to 4 is p raised to 8. Okay, and then para makuha ang middle term, multiply lang natin sila. So, mn times p raised to 4 ay m n p raised to 4. Tapos, yan na po yung ating sagot. Okay. Na kung wala na kayong tanong, pwede nyo nang kunin ang inyong notebook at pen at kayo naman ang magsasagot. So again, meron lang kayong 10 segundo para ibigay sa akin ang tamang sagot. Okay, kung sakaling hindi pa kayo tapos, pwede nyo namang i-pause ang video na to at i-play na lang pag handa na ang inyong sagot. Handa na ba kayo? Okay, so magsimula na tayo. So, factor y cubed minus 216. Okay, 10 seconds. Okay, time's up. Ang sagot natin ay okay, tumama ba kayo? Sana tumama kayo. Now, kung hindi, try natin yung isa pa. Okay, 10 seconds ulit. Okay, time's up. So, ang tamang sagot ay okay. Now, mag-try pa tayo ng isa pa. Huli na to kaya dapat galingan nyo. Okay, timer start now. Okay, time's up. Ang sagot natin ay okay.
Now, class, maraming salamat sa inyong panonood. Diyan na po nagtatapos ang ating lesson, na kung sakaling nagustuhan nyo ang video lesson natin ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe. Okay? Hanggang sa muli. Paalam!